Magandang araw mga kalodi. Narito na ang Taal Volcano Update ngayong araw ng Linggo, March 7, 2021. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology or PHIVOLCS, sa nakalipas sa 24 hours, ang Taal Volcano Network ay nakapagtala ng 14 na volcanic earthquakes, kabilang ang 9 na volcanic tremor na tumagal ng 2 hanggang 3 minuto at isang mahinang background tremor na nag-umpisa noong 5:15 ng hapon noong March 6 at tumagal ng humigit kumulang 4 na oras. Samantala, mahinang pagsingaw naman na may kataas na 10 metro mula sa mga gas vents ang naganap sa main crater ng Bulkang Taal. Huling nasukat sa lawa ng main crater ang mataas na temperatura na 71.8 degrees Celsius noong March 4, 2021 at may acidity na pH 1.59 noong February 12, 2021. Ang sukat na pamamaga ng bulkan batay sa pagsusuri ng electronic tilt, continuous GPS at InSAR data ay nagsasaad ng marahan at patuloy na pamamaga ng Kalakhang Taal magmula pa ng pagsabok ng bulkan noong January 2020. Ang Alert Level 1 ay kasalukuyan pa rin nakataas sa Taal Volcano. Pinaalalahanan ng DOST PHIVOLCS ang madla na sa Alert Level 1 ang steam-driven o phreatic na pagputok, volcanic earthquakes o bahagyang apo at napanganib na ipon o pagbuga ng volcanic gas ay maaring bigla ang maganap at manalasa sa mga paligid ng Taal Volcano Island. Maaring imumukahin ng DOST PHIVOLCS na maigting na ipagbabawal ang pagpasok ng sinuman sa TVI na isang Permanent Danger Zone or PDZ ng Bulkang Taal, lalong-lalo na sa may gawin ng main crater at ng Daang Castilla Fissure. Ang mga lokal na pamahalaan ay hinikayat na patuloy pa rin na suriin at pagtibayin ng kahandaan ng mga dati nang nilikas na barangay sa paligid ng lawa ng Taal kung sakali mang magkaroon ng panibagong pag-alburuto ang bulkan. Ang mga may katungkulan naman sa civil aviation ay nararapat na humikayat sa mga piloto na iwasang magbalipad malapit sa bulkan dahil sa naglilipa ng abo at ang isang bato na maaring idulot ng isang biglang pagputok ng bulkan. Ang DOST PHIVOLCS ay masusing nagbabantay sa kalagayan ng Bulkang Taal 24/7 at handang agarang ipabatid ang anumang pagbabago nito sa lahat ng kinauukulan. At yan mga kalodi, ang ating latest update ukol sa Taal Volcano ngayong araw ng Sabado, March 6, 2021. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang bell notification button para sa mga next videos ay updated ka. Maraming salamat!